kumbaga minus 10% move speed. Parang ganun lang. But the rest of the team honestly has been really on par. Although, players katulad ni Sutsujin, he's had games na nagwawala siya agad. Yeah. Pero, may mga specific na kalaban siya na parang kinakabahan siya eh. I think we're talking about consistency now for both of these teams. It's pretty much a given na itong dalawang kupunan na ito ay talagang malakas in nature. Innate sa kanila yung understanding sa laro. But in this one, aurahan ng laban. Could this be a potential home court advantage that would start to kick in for our Selangor Red Giants? Because again, RRQ Hoshi, sanay sila na kapag nandun sila sa Indonesia, everybody's rooting for them. Everybody's gonna be there. But now, you have SRG here na nasa red side and they're gonna try to look for another way para makuha ang panalo dito ngayon. Now, banning stage, halos iba yung nakikita natin. And mind you, Rockart, open pa yung Fanny. That's exactly what I was thinking. You know, sa guys, maybe baka mag-enjoy siya pag na-pick yung fan niya. Here we go. And this is how we're gonna find out. Here we go. It might be to force Sutsujin on the Fanny, or baka sila yung gustong gamitin yan, and magwawala ang sambayanan pag lumabas yan. I mean, it's not called a Sky Prince for a reason, right? I would That's expect na magiging throwaway ban ito para kay Coach Arcadia kasi again, you have the Bruno still. Kung wala ka man ng Fanny, at least may Bruno ka. Yes, medyo mahihirapan ka, but that slide is at least gonna give you a second and 2 seconds more time para makalatag ng basic attack. So, that might be the idea that SRG is gonna go for. Maybe they can go for a high-loss ban here kung gusto man nila para mas mapigil nila yung ganap. Or Eve, depende kung ang tinututukan nila ay walang iba kundi si Rins, but they're not willing to let that one go. Pinag-isipang mabuti itong galaw na to, men. Looks like Bruno's out, or Bruno's gonna be picked up here by RRQ first up. Or, sabi ng SRG, masyado malakas. Sabi ni Higo kanina, Bruno best gold. Tama ba? Speaking of gold, si Suyo! Suyo. Yung fun fact natin, si Skylar daw, dinala daw yung kanyang mga kakampi sa haunted house, pero siya yung natakot. Tapos si Idok, yung hinila niya, yun daw yung nanakot sa mga nananakot. Aba, Matapang na tao. matapang. Matapang na tao. Pero ito na pare, speaking of matapang, Suyo ang pinick up nila. Bruno and Hylos might be the choice here. That's a deadly combination if you ask me. Pwedeng Hylos Eve, Bruno Eve. Depende sa kung anong atake gusto nilang gawin. And I guess they don't need to rush the gold, pero they go for it anyway just to be safe. More of a denial pick, honestly. Kasi, knowing Innocent, kaya niyan mag-pick ng mga hero tulad ng Irifel, ng carry. Pero Innocent is... bakit hindi ka pipili ng Bruno kung 100% ang win rate mo? 3 out of 3. Diba? Hindi na malabo, hindi na talaga masama at all, but that is gonna be a glue picked up by RRQ, tapos hahaluan mo ng Granger. Parang ito yung usual na sagutan sa first phase eh. Pag bakante yung dalawang gold laner na yan, most likely yan na magiging pick up dito unless palagpasin mo siya. Yeah, very much predicted, I think, because they locked it very quickly as well. Hylos opened here. Eve. Eve, yeah, you can actually slot in the mid laner kung gustuhin mo. Ay, kaso target practice na naman, Granger. No. It's, mid laner maybe like a Valentina. Mid laner maybe like Vexana. Parang you have a Aurora glue. nga okay din eh. May glue yung kalaban. Ay, Vexana would definitely work. Why not? Yeah. Why not? Yeah. Mas mahihirapan din at sa point na hulihin ng glue yung Joy. Tapos, may pangsagot din sila dun sa baba. Although, you're gonna have to be careful dun sa angle na papasukin mo kasi skill-based na nga yung Granger and it's gonna release a ton of bullets. So, you're gonna have to be careful with that if you're the Joy, especially if you're a squishy hero yourself. Pero syempre, if you pick the Joy here, you've been watching a lot of games yesterday as well. Medyo nagwawala ang Joy ngayon. Naban nga siya kaninang series. That's true. And I feel like the Joy have been slowly picking up pace, honestly. Nung unang linggo, para yung mga teams, tagilid eh. Kumbaga lukewarm kung ipipick ba nila or hindi. Pero ngayon, super decided na sila. And now we're gonna have to make sure that the Joy can succeed
Wonder what the band's gonna be. Alam mo ano? Ooh, Guinevere. That's interesting. Ang pwede ko ring idagdag dito sa Joy is that I think it's either yesterday or just a few days ago, Team Spirit nilagay nila yan sa mid lane. So, that gives like a little bit more room for exploration ng side ng SRG. Pero depende kasi, that's also the reason why they picked it up first. Kahit na gano'n siya ka-risky. For honor! Kasi may option ka na gawin yun. Stormy is, I think, competent and skilled enough to be able to pull that off if na execute nila yun na maayos. But the Jawhead and the Tigreal is gonna be the ban. Meanwhile, for RRQ, they're probably looking for the same thing. Maybe, roamers available. Kasi parang halos natanggal na lahat eh. Hylos Matilda, Hylos na nga lang yata eh. Hylos na lang talagang choice mo dito na tatanggalin. Or, yesterday we saw Hoofrus come out. Chip. Ay, si Chip pa! Oo nga. Chip, yeah. Oo nga naman. So now Hylos is available. Okay. Hylos is available. Franco might be if you're feeling a little crazy, di ba? Yung mga picks na ganyan, nakaka-disrupt talaga ng malala eh. Alam mo, Hylos Eve would work so well for RRQ. Pwede. Honestly, it feels like it will provide you a perfect frontline para sa Granger mo. Yun, literal target practice kasi walang galawan. Wala talagang galawan. Walang galawan yung kalaban dun. Tsaka sobrang hirap na gumalaw pag ikaw yung team. So the Farsa's gonna be the choice now, which I think is okay. Kasi based on the composition dito na meron yung RRQ, parang wala pang makakaabot dun sa Farsa. And if pag mag-Hylos and Eve ka, I still think you have a fighting chance. Kasi hanap ka lang ng magandang posisyon, maiwasan mo lang yung glorious pathway. Pag hindi ka nakita ng Hylos, parang ayos lang din naman. But in terms of team fights, RRQ could use a little bit more in terms of the AoE here. That's true. Well, you're talking about AoE. Eve, I feel like covers that as well. Yeah, that's why I'm thinking of even Hylos here. Bellery. That's kind of not exactly what I expected there. It works. And really? Talaga ba? Wow. Honestly, ranked games a little underrated and nakakirita kalaban. Pero I didn't expect it to make an appearance today. Me too, dude. Zero expectations for... Me too. Seriously? Odette? Parang ipapag 1-2 combo nila yung Wrath of Triad tsaka Swan Song. Oh, but that's gonna be a little too difficult to execute or like kailangan kasi sabay siya eh. Oo, pag magmintis yan, yun na yun. Pag magmintis yung isa, you won't be able to do a lot of things. Tingnan natin. Pero ang iniisip ko na lang dito is yung poking capability ng Odette. Baka doon sila nagre-rely upon. And they're gonna try to give a harder time for the Farsa para humanap ng sarili niyang pwesto dito. But there it is. The Edith as the final pick para sa Selangor Red Giants. At yan, most likely, ay gagamitin itong si Yum. So that's an Edith and the Gatot Kacha combo, a Glue, and the Belleric. Pero yung Odette, ang bida ng storya. Who that? It's Odette para sa RRQ. Now, it's time for game number 1. Casters, pasok. Ang Kingdom ngayon ang kakaharapin ng RRQ or rather ng SRG onto the road for the golden achievement para dito sa pagtatapos ng taon. Pero syempre kami muna makakasama nyo at Ina nga pula and together with me is si Umi para masaksiyan ang unang laban for the second match of this day. It's going to be RQ Hoshi laban sa SRG. Alam mo, ito na yung serye kung saan mga higante ay susubok na lumaban sa Kingdom. And when we look at these two teams, dalawa sa mga pinakapopular na team sa buong mundo, dalawa din sa mga paborito ng mga madla na manalo. Bukod na lamang sa Pilipinas dahil nasa Philippine broadcast tayo. Pero kasi kung sa paborito lang naman, lalo't nasa home court nga ang SRG, nararamdaman natin yung tension talaga. Laglagan pa rin po pala ito, by the way. Yung pinaka last match pa po natin yung upper bracket finals na kung sino nga ba yung magiging unang grand finalist. Pero going forward, ito yung matinding gapang muna. Alam ko, nabanggit nga natin 2 crowd favorites ito. Meanwhile kasi, kahit sabihin natin marami may paborito sa'yo, pero ano ba yung paborito mo muna mangyayari sa laban? Of course, lumamang pagdating sa early facing,
Pero may mga hero tayong mga bagong balik ulit dito, Oo especially this Odette, Umi. Alam mo yung Odette ang maganda dito eh. This is a direct answer to the Joy, honestly. Isa ito sa mga dating sagot nung medyo mabagal pa yung ulti ng Joy. Dahil kahit papano, no, nasasabayan mo damage per damage yung ultimate ng isang Joy kasabay na rin ng shield na nakukuha mo mula sa Swan Song. So generally speaking, it's a safe pick against a Joy, but against a Pharsa and a Joy, kung nagkasabay yung dalawang ultimate, I don't think the shield coming in from this Odette would be enough. So, I suspect na magkakaroon ito ng Winter's Crown ng medyo around second or third item. Regardless, kailangan niya talaga yon para hindi siya agad-agad mamatay. And aside from that, yung Odette na nakikita ko to actually kaila Master the Basic, yung kung paano nila na ma-maximize yung passive. Diba? Every skill, merong mga bonus na parang oy, nakikita nyo yun? Parang note na tumatama. Pero ngayon, on the side note, Cram being targeted. Ayun na, si Cram na ata ang magiging first blood. And that's Sotsujin taking the kill. And this is really good for RRQ Hoshi. Nakita natin tinigilan na ng Glue at pati na rin ng Odette. Binigay na lang yung kill sa Assassin. And this is what you want kapag early game. Ipalamang nyo ang suyo nyo. Mas lalo na kung suyo yan dahil napakalakas ng snowball niyan ngayon in this meta. And we'll tell you what you want. What they really want is of course na ma-ensure yung kanilang maging score dito sa matchup nila. Ito yung possible na huling pagtatapat naman talaga nila. Kasi isa lang ang mag-move forward. Pero yung last isa, na talaga to. ayun na talaga totoo Kasi baka may hinhanap kayong mas lower pa sa lower bracket ngayon ay wala na po. Wala na. At ngayon nakita rin natin wala na agad yung first turtle makuha ng RRQ. A great start indeed. At yung kaninang pwedeng maging sagot din kay Rins kung sakali may kasamang Joy. Ngayon, sinolo muna nila si Stormy. Oo. Medyo nawala ata sa pwesto doon yung Pharsa. Pero this is a 2v3 kung saan makakalamang na naman ang RRQ Hoshi. Dalawang ultimate na binigla lamang nila at mukhang mahihirapan pa nga mag-purple buff dito si Sekais dahil mamarkaan pa ni Sotsujin. Grabe no, parang sa fun pa kanina na si Idok nung pumunta siya sa Haunted House. Imbis na siya yung matakot sa mga multo, siya yung nananakot. Ganon din yung galaw niya. Siya talaga yung naninindak sa mga kusino man yung susugod sa kanila. And definitely, maaasahan talaga natin napakagandang combination according to Rockart and even Hans. Etong Beleric and Odette nga, di ba? May lagkit or somehow may pang-hold, especially with the Wrath of Dryad. At nandun naman yung typically, nakikita natin na malaya pa rin naman siya pagdating sa mapa na makapag-roam around katulad ng ginagawa niya ngayon. Tsaka meron din kasi silang wave clear na napakabilis. Again, this is an Odette. Bukas si Sotsujin ay pupunta naman ng mid lane. Rins trying to burst down Yumes pero masyado atang malalim. Here comes the Primal Wrath at si Sotsujin ata mauuna but the dash comes in clutch. And si Sekais naman ata ang magbabayad at tatama pa nga ata ang combo doon ni Dairen. Doon nga lang sa Pharsa, kakabit. At si Dairen nga ay papasok muli with a split split. What a play coming in from Dairen. Kung akala mo tapos na, babalik pa pala. Ayun talaga yung to be continued na itutuloy agad. Hindi ka nabibitinin pa ng Biyernes yung naging to be continued, tas sa Lunes mo pa makikita yung kasunod. At ngayon, agaran din naman yung nakita natin na somehow improvise ng RRQ Hoshi doon na nakaligtas si Sekais, pero may next target time pwedeng kunin doon. Grabe Nakita natin yung napakaraming options dito ng RRQ Hoshi kung paano ba nila gagamitin yung combination na meron kang Odette plus Idok with the Beleric. Napakalakas ng naging combo doon ni Dairen pero ito na may balibag na magmumula kay Yumes. Dalawa matatamaan ng Feathered Air Cycle pupunta rin sa tatlo pero naandyan na nga ang Revitalize. Yung Avatar ay naandyan na rin pero mukhang yung Turtle nga ay mapupunta pa doon sa Joy at si Rins na atang isusunod nila. Isang sapak na lang at mukhang magko-connect pa nga para kay Cram. Si Dairen na ang isusunod pero masyado nang makunat. Aalis na lang ang SRG dahil nakuha na rin naman nila yung gusto nila. Ngayon, nakita natin yung attempt din naman ng SRG pero for RRQ Hoshi, nakita nila na parang nalagkit din dun si Rins. So, pumasok na naman dito yung factor nga na what about the mobility na meron yung Odette after the flicker, di ba? And after the Swan Song, wala naman na siyang pang-gilid ulit, pang-escape. At sa Dido, nakita natin doon nakaabang at ready to rumble talaga sila Cram. And speak of Cram here onto the top lane, medyo nahihirapan talaga siya sumama sa mga early team fights or early skirmishes man lang Kasi nga, ang aga rin talaga na nakiklear yung wave here for RRQ Hoshi as well as kita mo naman siguro yung ginagawa rin dito nila Dairen na mga ganun ng pag-slam-slam. Kahit sino maabutan niya, basta gusto niya lang man-delay. At napaka-importante nito para sa RRQ Hoshi yung pagbibigay ng spasyo. Dairen is doing a really good job dito sa glue na to. At nakakabili na nga ng oras at bukod pa dyan, si Rins ay with the wave clear na nabibigyan niya ay natutulungan talaga ng RRQ Hoshi ang kanilang mga carries na
makapag-farm lang hanggat umabot doon sa late game. For SRG, the win condition begins na hindi dapat mamatay sasabihin ko Sasabihin mo pa lang. nangyari na. Ganon sila kaagap. Iniisip mo palang ginagawa na ng RRQ Hoshi. Hindi naman sila mind reader, pero somehow nakikita na nila yung trend. Nare-read through nila na si Innocent talaga ang pwedeng maging alas nga later ng SRG. And talking about the carries dito, both the jungle and the gold laner, kanina napansin natin, ang laki pala ng level gap na agad dito kay Sekais versus Suji na nagre-reflect din even on a one-on-one. One-on-one, napakatapang ni Sekais at mukhang nanalo pa siya! Nanalo pa! Level gap ng dalawa pero dahil napakasakit nung Rhythm of Joy at pati na rin electrifying beats ay kinaya na ng SRG. Solo kill para dito kay Sekais. Grabe. Wow! Beatbox niya, kanta niya pa, lahat ginawa doon ni Sekais eh. And nakita rin natin kung paano niya na-maximize kahit na sabihin natin malaki nga yung level gap. By maximizing yung potential talaga ng isang Joy. And the good thing about this, hindi pa naman namamatay si Sekais. Pero sa ngayon, sino ba ang unang mamamatay? Stormy with a Farsa ultimate. Feathered airstrike la, tama muna sa dalawa pero mukhang magkakahilaan na nga doon. Si Sekais ay napa-electrifying beats ng maaga. Medyo lugi na ang SRG dito. RRQ pumupwesto. Minamandoan ang Turtle. Double dash palayo pero mukhang hindi pa rin niya mananakaw ang Turtle. And that's RRQ Hoshi securing the last Turtle of the game. Kinabitan pa si Yums. Kinailangan niya mag-flicker palayo. And overall, that is a win para sa RRQ. Ang dami nilang na-achieve in that single turtle dance na nga lang din. Plus, nakita rin natin kung paano na namba-box out dito ang RRQ Hoshi. And even for Darren, it's already a win. Napa-flicker dito si Yum, sobrang laking bagay na niyan. And right now, sa may bandang baba, a Stormy with the Feather Strike, wings by wings. Ang sakit na ng mga bala ni Skylar ha. Pero medyo umahapdi na rin dito si Innocent. Ang maganda naman para dito sa mga pumupuso for SRG ay hindi lumalamang ng lagpas na 4,000 ang RRQ Hoshi. And that's really good because you're still running a Bruno. The moment na magkaroon naman ng 2 or 3 item spike yung Bruno, kaya na niyang palagan kahit sino. Even Dyren, dahil nandito tayo sa meta na Bruno trumps all talaga. Ay, nakita naman natin yung mga edits din siguro, no? Na yung Bruno talaga lately ay maraming teams ang prioritize on this one. And SRG is one of them for now kasi nakikita rin naman natin na somehow binibigyan pa rin naman nila ng space and time dito sa Innocent. Pero ang problema kasi pag nag-iisa siyang ganyan, ang dali kasi siyang ma-access ng RRQ Hoshi, which is what you want to prevent kung ikaw si Yums na nga lang din. And this is a better vantage point for me kung sakali man na gusto mo talagang hindi na muna mapitas muli si Innocent. And honestly, for SRG, nasa kanila yung dalawang hero na talagang talamak sa mga comeback eh. And that's the Joy and the Bruno. Pero mukhang si Stormy ay mabibigyan. Not quite sure kung bakit hindi siya nakagalaw doon, but that is a lot of crowd control na nagmumula sa RRQ Hoshi. And kailangan nilang ingatan yung mga ganun, no? Even if sabihin na natin pang comeback talaga si Innocent tsaka si Sekais. Kay Stormy sila nakasalalay para dun sa wave clear. And for a boat, diba, para mas maganda, mas smooth yung flow, hindi pwedeng matilt yung isang balance. And with that, any side, even onto the mid, ang pinaka-importante pa nga to actually especially for junglers kasi without the mid lane turret, mas lalong na-open up to access kasi ng kalaban. Yung ilan sa mga purple and orange buff. Pero yun na nga lang din ang sagot, makakaligtas pa rin naman si Innocent doon. Cram, maganda ang kanyang pwesto. Makikita niya ang dalawa pero doon may flicker play na magaganap at si Rins na nga ang kanyang uunahin. Si Kais finds the one at mukhang si Yums ay mamamatay din sa bala ni Sutsujin. At si Skylar ay naka-double kill na nga. Si Dyren ay humaharap na rin. SRG, lamang na sana sila pero kumunik lahat ng mga bala ni Skylar. Nung akala mo tapos na ay hindi. Hindi lang isang bala ginagamit at binabato dito ni Skylar. Multiple bullets hitting here on the members of SRG. We get the idea nung panglilikod talaga dun ni Sekais. But the problem with that is sakto nga may Lord. And aside from that, dun sa mid lane na nakakalamang din sila Dyren, especially on the way that they zone out members dito ng SRG. That's true. And Cram, na naging maganda din naman ang pagpasok niya, honestly speaking. Pero si SRG, medyo kinulang talaga sila eh. In terms of damage at yung access doon sa backline. Maganda man yung pwesto ni Cram, medyo malayo pa rin ito sa mga kakampi niya. Kaya nagkaroon ng slight delay sa pag-burst down kay Rins na nakapag-flicker papalayo. No? So RRQ Hoshi, they're doing really good dito sa early to the mid-game power spike na meron sila. And now it's up to SRG na dumepensa. They do have the wave clear pero kanina pa din na-dive yung wave clear nila. Kailangan pumesto ng matino ni Stormy. Tsaka yung kaninang slide, ngayon sobrang ini-stretch ng RRQ Hoshi. Especially with the lead! Yan na naman! Paunang bala pa lang yun, Omi. Tapos kinantahan ka pa. Oo. Saan ka pa? Binaril ka na nga, kinantahan ka pa.
sobrang bilis ng burst nila. No? The moment na lumabas ka ng turret range, bibigyan ka na agad talaga. And this is not looking good. If you're SRG, si Sekais, isang bala ka na lang pero wala nang energy si Skylar. Double dash dito para kay Sutsujin. Tapos saktong pana Jutsu. Tumama naman yung double dash doon sa may bandang orange buff. Pero ang tanong ay, maiiwasan mo pa ba? 3 seconds ng cooldown na lang isa. O, isa pa. Hindi, tapos na to. Boss, nakatakas na. Okay na. Kaya kailangan niya ng sukuan ba? Pero mukhang hindi. Never say never yata ang motto dito para kay Sutsujin. Pero he was buying enough time kahit papano na nakita nga niya na clear, lumalamang naman dito pa rin ang RRQ Hoshi. But by the way, for SRG, kung fast wave clear lang naman pag-usapan, meron din naman silang pang clear dito. Especially they have Stormy and Innocent. At kanina yung chase down na yun para bang nakita din naman natin kay Sekais na kaya niya naman. Problema, nakakakaba yun. Kung sakaling napita siya doon, that could have been somewhat drastic para sa SRG. Sobra. Siguro makakapag-inhib turret ang SRG, ang RRQ rather, kung sakaling namatay ang kanilang jungler during that time. But for SRG, mukhang boy pa naman ang kanilang pangarap. Yung 3 inhibitor turret ay nandyan pa rin. The moment na mag-spawn yung Lord, hindi sila gaano malulugi. And looking at the damage na ranking, nag-reflect yung kaninang combo nga, bala at kanta. Para dito kay Scarlet Rin sa nangunguna when it comes to the rankings na nga lang din. Pero mamaya pwede pa mabago to. We're just waiting na nga lang din kung kailan ba makakapag-build din ng Trinity dito. Later on si Innocent. Kasi for now, sobrang closed off niya sa mundo, sa resources. Sobrang closed off din ng wave na pwede niyang i-clear kasi lahat sila halos ay naghahabol. Most especially ngayon naka-Trinity na rin pala siya kahit pa paano with the Hasclaws and even the Malefic gun here for Innocence Bruno. Okay na yan. May damage na yan. Meron na pala. And kailangan lang nila makapag-free hit na medyo mahirap gawin, especially you're up against Odette na abot naman yung range ng isang Bruno. Even with the Malefic gun, abot pa rin, especially kung makapag-dash papasok. So it's really up to the side of the Farsa na ilangin muna yung isang Odette bago pa man din pumasok si Innocent. Hindi pwede na si Innocent yung humarap dito. Kailangan muna bawasan. Ayan. Finisher kumbaga dito si Innocent. Yung initiate, pwede natin expect magaling kay Cram and even Humes. Kaso nga lang problema, may mga ganitong humaharap Dairen and even Edok later on with the Wrath of Dryad pwedeng ipakawalan anytime moment or any moment soon now. Pero yung Lord, habang sila lahat nagkakagulo-gulo, ay makukuha ng RRQ Hoshi. At ayun, napuwersa pa ang Primal Wrath pero si Cram mukhang tatakas na. Here comes the Swan Song at hindi yata magiging sapat yun pero si Sekais ay sinundan. Meron namang electrifying beats doon at si Skylar na ata. Susunod na niya si Innocent and that's gonna be a kill for RRQ Hoshi once again. A 9k gold lead at magpupush na nga doon sa may bandang topside. Na-reach na nila lahat ng pointers dito. Even criteria for RRQ Hoshi na ma-maximize yung domination nila sa early and papunta na tayo sa mid part of their game. 9.4k gold lead ito. And nakikita rin naman natin na sobrang nararamdaman to ng SRG reflecting onto the damage na tinatamo nila. Balat, Rhapsody pa lang yun ni Skylar. Even without the Death Sonata, nakikita na natin grabe rin yung iniinda nila. So ngayon, Sekais just finding a way to somehow elevate yung stress or yung pressure do sa top lane. Kaso nga lang, ang daming sumasalubong. Mission impossible na ata to, bossing. And that's gonna be another to go para dito kay Skylar. 7-0 na si Skylar dito sa larong ito. At mukhang pupunta na para sa end push ang side ng RRQ Hoshi. May wave clear pa naman at mabilis pa naman ang death timer dito ni Sekai. So may chance pa ang Selangor Red Giants. Kailangan lamang nilang hindi mapitas habang nag-aantay kay Sekai. Kailangan lang nilang makasurvive for another wave of minion na dala ngayon ang RRQ Hoshi. Kakasabi ko pa lang, yung wave na yun magdadala ng alin nila pagkabasag ng ilan sa mga tore nila. Ayan, 10 seconds para kay Sekais. Half HP para kay Yumes. Hindi pa makakapag-Primal Wrath. Burns the Flicker para makapag-regen. Pero si Innocent ay low HP na agad. Hindi tatama ang Death Sonata. At mukhang mabubuhay pa nga ang SRG for another day. Marami lang na burn, marami lang nawala. Pero at least hindi pa talo. Okay, check naman yun. Nasabi lang natin, kailangan wala mapitas. Kaya pa rin naman nilang dumepensa. And the problem with that is hindi lang kailangan na depensa. More on may job back ka dito sa RRQ Hoshi na hindi pa natin maramdaman for now. Kasi nga si Innocent, bago pa siya makapag-football, nangangalahati na rin yung buhay niya. And speaking of which, purchasing the Rose Gold Meteor as well for him with under his belt, nangalan din with the Arsenals. Pero right now, ang pinaka nararamdaman natin na medyo laging behind din is yung positioning ni Stormy. Hindi natin nakikita yung maganda talaga na feathered airstrike from him.
parang mahirap din kasi the moment na magbato ka ng far sa ultimate dito, ang daming umahabol sa kanya. Vulnerable ka na eh. Oo, napakahirap talaga. And SRG, I do think na meron silang wave clear pero sa ngayon hanggang doon lang muna ang kailangan nilang ipakita. Hanggat wala silang napipitas ay hindi sila pwedeng pumalag. This is a 10k gold lead. Yan talaga ang protocol. Pag lamang na ng 10k, yung kalaban mo, wave clear lang kayo hanggang umabot ng 60k. At medyo matagal-tagal pa yun, bossing. 41k pa lang sila. Pag 10k na ganyan, medyo ang matay, bawal manuyo. Pag ganyan, maglo-long games yan kung gusto mo talagang magkaroon ng comeback eh. And that is what SRG is trying to do. Buying some time para kahit papano makakuha man lang sila ng isang window. Kahit isa or dalawa, kaya nila dito. If ever man. And speaking of, ito yung isa sa tina-target nila, si Ritz Muntek na kay Cram. Maganda yung ginawa ni Stormy doon at mukhang mahuli pa nila si Tyren. Lilipat doon sa may bandang likod. Si Guys nakahanap ng dalawa. Si Skylar mukhang sinusolo na niya pero ang Lord ay mapupunta sa RRQ Hoshi. Si Idok naman ata ang isusunod. Dalawa na ang nawawala para sa RRQ. Si Sutsuji naman ata ang mahanap nila. Si Cram ay nakita na. Double dash yung Ima nakabili pa pero may Winter's Crown pa atang mabibili. Hindi na ata mabubuhay pa dahil tatlo na nga ang nahanap ng SRG. Lordman ay napunta sa RRQ. Lamang naman sa kills ang Malaysia. Kakasabi ko palang isa o dalawa pwede na. Ginawa pang tatlo ng SRG yung na-pick off nila dito. And nakita rin natin kung paano nakita yung napakaganda Feather Airset kay Stormy. Yun yung inaantay natin. At sumakto pa yun kay Rins. Nung buong akala ni Rins makakaligtas na siya, may burning sensation pa pala. Oo, yun nga yung problema. Meron pa kailangan pala ng may kailangan palang uminom ng anti-acid. Ayun na. Hinartburn siya. Hinartburn si Idol. Ang hirap kumilos nun. At ngayon, para sa RRQ Hoshi, nakainom naman na lahat ng mga gamot. Kaso nga lang ngayon, sabi na, bakit dyan ka nagre-recall, Innocent? Ayun, pinaalis na lang, no? Kamunti ka mamatay. Kung may flicker doon si Rins, patay na dapat si Innocent. O that means no na kung may flicker, magpi-flicker pa harap yun. Burning the Purify to. So napakalaking bagay din na walang Purify si Innocent for the next few seconds. Pero kung titipirin ng SRG yan, meron silang Purify by the time na may Lord fight na. Yep, at ngayon, ayan ulit yung maging information ng SRG. Ngayon medyo na-half naman nila. Yung somehow naging sobrang lead dito ng RQ Hoshi. That's only 5k gold lead ngayon. Pero nakakahabol naman na in terms of item. Even Stormy, kanina, naka-glowing 1 siya, ka-genius 1 lang siya. Ngayon, kahit pa paano, may divine glaive na siya, di ba? Masakit na. May hagod na. Kaya kanina nakikita na natin, nagre-reflect talaga. Like 1 or 2 na pagbagsak ng Feather Airset. Tapos si Cram, kung lalo nang mas mabilis niya mapapatay doon si Rins kung tumama pa yung Avatar Guardian sa kanya. That's true. Pero still, the same result pa rin naman na nakuha nila regardless of the equation na ginamit nila or formulation. At ngayon, ang formula to success ng RQ Hoshi is of course, somehow pumitas din na member dito ng SRG. Honestly, kailangan naman si Stormy. That's the easiest way to find a winning team fight. Dahil ang win conditioner prerequisite ng Selangor Red Giants para manalo sa team fight ay makapoke dito si Stormy. So kung parang exam lang. Diba? Kung sakaling hindi magawa yun ng ni Stormy, mahirapan ng RRQ Hoshi na actually mahihirapan ng Selangor Red Giants sa manalo ng isang team fight. Exactly. Gusto ko yung prerequisite. Di ba sa mga major subjects, kailangan may take ka muna bago yung pinaka-major. Or in this case, yung major team fight na inaantay natin later on. For RRQ Hoshi, kung gusto nila may edge talaga, as you mentioned, kailangan makita nila sa mapa. They have to gain back access dito kay Stormy. Pero the way to do it is of course dyan nakasalalay yung capability ni Dyren and even ni Idok. Kaso nga lang mas maganda na ngayon naging formation ni Cram. Just front lining dito para kay Lesekais and even Stormy. Preventing na nga lang din na makaangat yung minion wave na pilit na inaangat dito ng RQ Hoshi. Oo. And lamang din naman kasi ang RRQ sa terms of minion waves dahil nga sa kalamangan nila kanina. Pwede nilang patagalin yung Lord Dance na to para malugi ang Selangor Red Giants. Kailangan may tumimbre doon sa may bandang itaas at gitna if you're SRG. Pero mukhang pipilitin na agad nila dito. Mahanap na si Tyren. Split ay nandyan pero si Rin, si Kaisa nandun sa likod. Mag-isa lang. Winter's Crown ay mabilisan din. Avatar Guardian ay nandyan pero yung double dash na may imo pa. Napakabilis naman ng kamay mo, Sky Prince. Lahat ng pwede mong bilhin. Lahat ng pwede mong i-swap. Gawin mo na nga lang din habang si Innocent doon. May sariling laban na maipapanalo. Dyren is down. Nakita natin yung somehow nakakabang pang likod doon ni Sekais. Although napakaganda ng follow-up doon ni Cram, by the way, props to him. Pero ngayon, pag-usapan, balik ulit tayo dito sa Lord.
na ngayon ay sinisimulan lang naman ni Innocent at Oo. most likely hindi pa rin naman niya itutuloy not unless sure sila sa formation ng ibang mga members. Pang-stack lang yun ng Mechanics. And Selangor Red Giants, grabe si Sikais doon. Suji. Double dash habang bumibili ng emo. Hindi ko alam kung paano mo ginawa, pero ginawa niya. Ikaw na yan. Ikaw na yan, Sikais eh. Di ba? Parang nung MSC Champions, yun din naman yung napuri sa kanya. Oh. Pero mukhang hinahanap nila si Rins with the knock-up as well. Sumayaw na! Mapapa-ulti, mapapakanta, pero hindi sapat dahil babagsak din siya. Si Skylar, nahanap na rin. And shutdown para dito kay Sikais. Oh, Si Idok no! na ata ang isusunod nila. Electrifying Beats ay nagamit na, kaya double kill. Si Sutsuji Sutsuji na na lang! natitira. At si Stormy ay lilipad na. Goodbye sa'yo, Idol! It's a wipeout for SRG! Grabe naman na paaga yung bagong taon. May na nga nagtatalunan. At grabe yung paputok doon ng SRG. Dairen is the only man alive right now para dumepensa sa RRQ Hoshi for the Kingdom to still regain momentum for this round. Pero for SRG, tatanggalin na rin siya. Pinaliktad ng SRG ang game number 1. Susunod muna dahil mapupunta ang panalo sa SRG. Kahit ako, mapapahawi ako ng buhok ng talagang 2 hands doon eh. Kasi grabe, yung naging gapang doon para mabaliktad ng SRG yung laban dito sa RRQ Hoshi. Ay, yung ginawa doon ni Sikais doon sa banda, yun yung OG Sikais ng MSC. Yun yung tipo na hinahanap natin simula pa lamang ng torneo na to pero mukhang na-unlock na finally. Yep. Yung mga ganong klaseng plays yung inaabangan natin mula kay Sikais, and now that we see it against RRQ out of all people, ay excited ako makita itong palapit na tayo ng palapit sa MSC form ng SRG. Tsaka doon na-form yung moniker niya rin, di ba? That's true. Remember, with those kind of moves. Sobrang sabi ko, makakasurvive pa ba siya doon? Kasi ang dami na ng dash na kinomit. But especially nakita natin kung paano nga ba nakabawi doon ng SRG. Pero para himayin na nangyari pa doon sa laban na yon, bato na muna natin to sa ating panel. All I can say is wow. 10.4k down, elimination match, pace setter, game 1, holy shenanigans. Grabe talaga. Napakalupit, napakalupit. Ang masabi ko lang din doon, ang galing. As in, sobrang Galing. lupit. Lalo na si Sikais yung yung double dash niya tapos nakabili pa ng emo. To the emo, to the winter to the crown, emo, no? to the winter crown, to the bounce. Nakatakas pa siya dun. 'Di ba? Hindi siya nakalagpas talaga. Let's just, check the items here for reference. Kung mapapansin nyo siguro, nandiyan na yun mismo si Sikais. Already at least 16k, so meron siya liberty to really build up on those items. Nabenta niya na nga ulit yung winter crown tsaka yung niya. To the Windtalker. Yung immortality niya, diba? Rumekta na siya ng offensive item right away. But my goodness, this has been a really tight-knit game. It was RRQ Hoshi holding it for at least the first few minutes ng ating laban. And then all of a sudden, it's just, SRG showing out in the latter portions ng ating laro. Innocent, kind of like struggled in this game. Pero kung mapapansin mo, si Sikais and si Cram, they were really the pace setters ng laban na ito para makabalik ang SRG sa larong ito. Ito yung one of the rare games na yan yung score ng gold lane. Right? Yeah. It's an outlier. Because gold lane, hindi yun yung focus ng lineup na yan. Ang focus ng lineup na yan ay hold the line. And kumalma naman. They were able to hold. Honestly, sabi mo nga, 9K, nung nakita ko 9K, 10K, tatapusin na ba nila? Tatapusin na ba nila? I was asking that for like 8 minutes, paulit-ulit. Kailan ba tatapusin ng RRQ to? But kita mo naman, debated ang 4 ng players. We need that highlight reel, bro. Yeah, I think they were also struggling to finish the game. Kasi una, nakakapag-scale na talaga ng maganda yung side ng SRG habang tumatagal yung laro. Pangalawa, expected din ng SRG na since meron silang Beleric tsaka merong Odette sa lineup ng RRQ Hoshi, they're gonna be more willing to force those team fights. Something na kaya din naman ng SRG kasi ang kailangan lang naman nilang tanggalin sa access is gonna be Skylar. And Skylar, as much as nandun siya sa may bandang likuran, maaabot siya number 1 ng Feathered Airstrike, number 2 ng Joy, number 3 nung Gatot Kacha. So
there's gonna be a lot of threats. So kahit meron ka nung extra dash, given the skills that you have, meron ka rin nung flicker, you don't have an answer to like 3 straight initiations na posibleng manggaling dito sa kupunan ng Selangor Red Giants. So yes, even though nahuhuli sa posisyon itong si Innocent kasi during the early portions of the match ay talagang nasa advantage ng RRQ, parang stock exchange eh. Di ba? Biglang bumaba all of a sudden just by a single team fight right at that 15 minute. Kita mo Rockhart, di ba? 10.6k. But that team fight really was the change for SRG dahil may nakuha silang turret in the major objective 2. Ang magaling dito, pinaka-impress ako dito sa SRG dito is aware naman sila eh. Feeling ko sobrang aware nila na talo sila sa firepower, yung pure na raw damage. Yep. Ang ginawa nila, they waited lang. They were very patient. This is an SRG na feels like natalo sa draft, pero nanalo sa loob ng laro. Nanalo just because of talino, of diskarte, which is very rarely you will see this, right? Pure diskarte, especially with yung mga highlight play na some people would say siguro highlight play lang yan, pero hindi. Yung ginawa ni Sekai sa pinakadulo, baited so many skills and forced the attention away from so many people. And RRQ was really sure that they had Sekais already. Right? Na parang sigurado sila na okay, ate na tong player na to. Hindi na siya makakapag-dish out kasi kung sakali na nawala si Sekais doon, that would have meant the Lord for RRQ. And even though they got the Lord still, nabawasan naman sila ng 2 members just because Sekais was able to escape. At gaya na nabanggit mo, it was also because na-forced ni Sekais lahat ng mga skills. So, RRQ was left to fight with nothing. Naubos yung dapat sana ng mga bala na meron yung kanilang baril. Meanwhile, SRG, they haven't really used most of theirs because they only used the Avatar of the Guardian, and up to that point, it was Sekais really showing what he can do and he knows what he did. Nakawala siya. Natakbuhan niya ang posibleng panganib na dala ng kaharian. Medyo kamukha niya si Joy, oh. Parang may may konting hawig. Oo. Payelo ka ng buhok si Kai, ikaw na si Joy. Dagdagan mo lang ng ano bang tawag dyan? Cat ears? Bunny ears? Cat ears. Cat ears, yan. Siya na nga. Oh. Dagdagan mo lang ng cat ears, di ba? Sekais na yan, min. Oh. Legit. Ay, si Joy na yan. Si Joy na yan. Si Joy cosplay. Hindi mo na imagine mo, nagko-compete ka, nag-cosplay ka. Oh, cosplay. Oh, petition for MLBB to cosplay Joy with Sekais. Maraming salamat po. It was actually really perfect. It felt the hero fits with him. Ito yung sabi ko kanina pa na may mga hero na bagay sa mga player. Oo. Right? A few games ago, you see some heroes go into the wrong players. Sekais is perfect sa mga hero na napaka-gaslaw tulad nito. Yeah, I mean, pwede nating ipare sa sobrang daming mga players from before, di ba? Na parang hindi mo paparesan pag sinabing set, Copra ni Jackno. Pag sinabing utility jungler, Fredry ni Wise. Pag sinabing, alam mo yon yung mga ganito. Yung pag sinabing mga mabibilis na assassin, Fanny, Joy. Yan ang mga ibibigay mo ay Sekais kasi this is where he actually performs well when he has a lot of things to work with. Alam mo yun, parang it's completely different unlike traditional players na kapag mas marami kang kailangan gawin, medyo mas nahihirapan ka. But for Sekais, that isn't gonna be the case kasi ito yun, ito yung talagang naging switch nung kanilang laro just because he was able to escape. And not only that, right, nahiwalay din. Talagang natanggal yung formation dito ng RRQ Hoshi which just ended with Dyren as the last hope, and we know that the glue cannot do anything with the 5 members na meron ng SRG na kumakatok na sa base. It was it. Ito yung knowledge ng mga coaches mo na perfect yung mga hero na to sa players na to. Siguro hindi tayo lalamang lagi. Siguro may mga pagkakataon na lugi tayo, sabi nila. Pero you know what? If they play the way that they know how, it was perfect. They can do it. And we just saw it right now. Diba? This is the reason why this team right here is regarded as the prime players that deserve luxury. And